Hello mga kabay! Good afternoon! Kumusta kayong lahat dyan? Ngayon, may bago na naman akong application na i-share sa inyo upang makatulong ako sa inyo lalo na kapag wala na kayong time na maka-reply sa inyong mga nagme-message or nagchat-chat sa inyong messenger. Halimbawa, kapag nagtatrabaho kayo or busy kayo sa inyong mga negosyo, at hindi na kayo makapag-reply sa mga nagme-message sa inyo, pwede ninyo itong gamitin. So, bago ako magpatuloy, please subscribe to my channel. Ito ang channel ko, Aris1 TV. At itong channel ko ay mayroong mga Bisaya tutorial, Tagalog tutorial, at marami pang iba. So, ngayon, ito na ang aking ibabahagi sa inyo. Halimbawa mga kabay, napaka-busy mo at ang lagi mong daladala ay yung cellphone na keypad lang kasi yun ang madaling gagamitin. Tulad ko, itong mga cellphone na mayroong messenger ay nasa bahay lang. Kaya, ang ginawa ko, meron akong in-install na application para siya na ang mag-reply sa mga nagme-message or nag-chat sa messenger ko. So, mga kabay, itong application na ito mga kabay ay i-search natin dito sa Play Store. At itong tawag ng application na ito ay auto-reply for WhatsApp or either Messenger or sa Facebook Messenger. Para mapakita ko sa inyo, install ko muna to. So, basta ang hanapin mo na application ay itong auto-reply for WA or WA autoresponder. So, i-install nyo lang ito. Madali lang ito kasi mababa lang ang inbe niya. Ito, kapag busy ka or gusto mo lang ma-replyan sila lahat kasi automatic siya, i-install nyo lang ito sa cellphone mo. So, napakasimple lang ito. Napakadali lang itong i-update or parang i-set. Yan. So, pagkatapos ng ma-install, i-open nyo lang ito. So, yan. I-open nyo lang ito. At ito ang interface ng kanyang application mismo. So, i-allow nyo lang. Okay, auto start permission. Allow mo lang to. So, dito makita mo sa home at meron siyang home, contact, supported apps. So, tingnan natin kung ano ang mga supported apps niya. So, ayan, ang dami pala. WhatsApp, Business WhatsApp, Telegram, Messenger, Instagram, so Twitter. Dyan, marami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ayan, supportin niya mga supported apps. Dito sa contacts, pumili ka dito kung saan mo gusto i-apply itong auto-reply. Halimbawa, kung ang pipiliin nyo ay my contact list. Itong contact list ay ito yung to send auto-reply only to your contact list you have added in auto-reply app. At kung ito ang pipiliin yung accept my contact list, ito ay to send auto-reply except your auto-reply contact list. At kung itong accept my phone contacts, ito yung to send auto-reply except your phone contact list. Pero ang sa akin ay gusto kong ma-auto-replyan yung lahat ng magme-message sa akin. So, ang pinili ko ay itong everyone. So, dito. Ang napaka-importante nito ay i-on nyo lang ang auto-reply at i-access nyo ang auto-reply. So, piliin nyo yan. Allow lang. Okay. Pagkatapos ba kayo
Dito, pwede niyong i-edit ang auto-reply text. So, ayan. Pero meron tayong pwedeng hindi na tayo mag-edit. So, pwede naman tayong pumili dito kung ano ang mga messages na mag-reply agad kung mayroong mag-message sa atin. So, halimbawa, itong gagamitin natin itong cannot talk now, text you later. So, ayan. Kung napili na ninyo yan, so, pindutin nyo lang itong check para ma-set na siya na parang yun na ang mag-reply na message. So, back lang kayo. So, mag-testing na tayo. Halimbawa, may mag-chat sa inyo. So, ayan. Mag-testing tayo ha. Try natin. Okay, halimbawa, ang inyong husband or wife na mag-chat sa inyo, re-replyan niya yan. Mahal, nasaan ka na? So, ayan. Antayin lang natin na ma-send siya. Ang paalala lang mga kabay, itong application na ito ay doon mo lang i-install sa cellphone mo kasi ikaw yung busy na hindi makapag-reply, so kayo ang mag-install sa application sa cellphone mo. Hindi na kailangan na i-install pa doon sa ibang cellphone. Once na ma-receive niya ang chat nyo, automatic na mag-reply ang apps na ito. So, tingnan nyo. Na-receive na niya ang chat nyo. As you can see, walang gumalaw sa kabilang cellphone. Ayan. Pero, nagre-reply siya. So, try nyo ito mga kabay. 100% function siya. Gumagana talaga itong apps na ito. So, sa mga mag-asawa or sa mga may karelasyon dyan, para hindi magtaka ang inyong karelasyon, sabihan nyo na lang sila para iwas gulo. Basta nasa sa inyo na kung ano ang inyong pipiliin doon na pag-set sa kung sino ang applyan ninyo dito sa apps na ito. So, ang importante dito ay gumagana ang apps na ito. Another. So, ayan. Paisa-isa niya ng replyan. Kung sino-sino ang magme-message sa inyo, kahit naka-off ang inyong cellphone, so ayan, kahit naka-off. So, halimbawa, nasa bahay nyo ito at nasa trabaho ka. Kung mayroong magme-message sa inyo, kahit naka-off ang cellphone mo, basta may signal lang yan, magre-reply yan automatically. So, ayan, paisa-isa na nireplyan niya every message na matanggap sa cellphone mo. At no worries mga kabay, basta ma-install nyo lang ang apps na ito kahit anong klaseng cellphone, kahit anong brand, basta ma-install lang ang application na ito. Mag-function talaga siya. So mga kabay, kung nag-gets nyo ang aking tutorial ngayon, subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-notify ka kung meron akong mga bagong video na i-upload. So yun lang mga kabay, thank you for watching and God bless us all.